Hello naman sa inyo dyan guys. So today, pupunta kami ng Tagaytay kasi tutugtog kami for Collins Del Moro wedding! Yes! Oo, so makikita nyo rin mamaya kasi kukunan-kunan din namin. So samahan nyo kami today guys. Follow us around. Bye! Thank you po. Dito kami sa Siomai House ngayon. Sa gas station na stop over muna kami. Maraming mga food trip dito sa food trip na kami. First, Siomai House guys. Do-document namin to guys kasi libre talaga si Anton eh. Iba na talaga pag-entrepreneur. What? So, nandito kami ngayon sa Conchita's Bag of Beans. Magla-lunch and magko-coffee before going to Antonia's, guys. Let's go. Ikaw to, ano masasabi mo? Great. Marami.
Dapat dito yung angulo. Nagwe-wait pa lang kami ngayon guys, pero meron nung ganap sa baba. Tapos OMG, sobrang ganda ng bride. As in Chanel, sobrang ganda mong girl. Sobrang nakakaloka, sobrang Lumipat na yung mga guests dito sa main dining area. So we're gonna start in a bit. Hinihintay lang namin yung bride, the very beautiful bride. Kasi mukhang nag-retouch siya. Pero excited na ako kasi ang ganda ng mga line-up namin na song. So,